mukha ba akong pinagpawisan dahil tapos na kaming kumain? Na nababawabalin, welcome to Wern, Pampanga. For today's vlog, nandito tayo sa Friendship Highway and we will check out this as low as 20 pesos makakapag-unli lugaw ka na. So guys, this is Vincap, Lugaw, Goto, Mami, Silog. Lahat ng mga comfort food na gusto natin and nabundat po kami dito. If you wanna know more about this, samahan niyo po kami. Papakita namin sa inyo. so tara, let's go! Ako po'y Malvin Lakap. Malo na kami rin ng manok na ang Kining Angeles. Okay. Kaya ba't may gumpisa kami keng maglutong ulam, hanggang keng aisipan may mga. Mumuna kami magtinda 2010. Kaya mong bali, lutong ulam, kareng siping bali, alok-alok. Kaya linwal kong nag-alok, kareng kabi akong magobro. Hanggang na keng linwal kaming menu pa, keng kilwal. Hanggang no ka rin sir, rakit ming mami di ba? So, digdag kaya yan kasi mura niya, manyaman niya. Bala mo manang kabilis nung mamalagwa kang taong magalmusal, mabilis siyang kanan, mabilis siyang kay, di ba? Ano po ini? Yan po yung lugaw po. For the Lugaw. Oh, ito yung kulay. ganito yung Bestseller, tumbong. Happy buhay ang kolon na ning babi. Yung tapang po, pang pork chop. Yan yung pork silog. Ang po pa yung, di nga lunga rin sir, bestseller lang talaga. Another Mommy Day. Yes, actually, ito yung mga comfort food natin. Yes, at the end of the day, minsan naghanap pa rin tayo ng mga comfort food, sabi mo nga bro. Actually, ito yung mga comfort food natin. Meron tayong Mami, Goto, and ito bago sa akin to. What is it? Ito yung tumbong Mami nila. Yes. Sa mga silog naman natin, meron tayong tapa, meron tayong pork chop. Yes. Sa mga inihaw, meron tayong Liempo liempo. and chicken. Chicken. Yan. Alright, so next thing to do guys is Tignan na natin. Yes. So this is Goto Special. look at that. Yan o, kumbaga kayong kapampangan, marayupot. Yes. Yeah. Very thick sauce. At the same time, overload na siya. Surprisingly, hindi sa malansa. Yes. At the same time, may iba nga siyang taste. Medyo may pagka parang... This is only 85 pesos. 85 pesos bro. Pero as low as 20 pesos para doon sa plain lugaw nila, Plain lugaw. eh unlimited na yon. Wow, di ba? Yan sir, yung kaing Mami Overload. Mami Overload. Oo, Na, atin yung naman mata, matang baka, atin yung utak, beef, ebon, yan. Pwede kang magad nung nano pang buri mo karetang. Atin yung topping sana. Grabe ang sarap nito. Ang sarap ng anghang. Grabe. And yung nakakapagpaiba sa kanila, eh yung soup nila. Soup. Oh, Medyo- actually, impressed ako dito guys. Medyo thick yung soup nila. Thick na, thick. You know? And may ano talaga siya, may distinct taste na dito mo lang matitikman. Ako natutuwa ako guys na mga ganitong comfort food, usually nakikita lang natin sila mostly sa mga cart. Yes. And nakakatuwa dito, itong Vincap na to sa may kutkut. Kutkut. Eh, I mean, hanggang middle class, yung mga gano'n, yung mga nagtatrabaho, Yes. yung mga on the go, nagmamadali. Eh, meron silang parking dito, bro. Actually, malaking parking nila. Wow. Feeling ko kailangan pang ano, Banghang. dagdagan yung chili nila. Yep. Para sa akin, guys, no, yung quality ng mga pagkain dito, socially. Pero nakita nga natin dun sa menu nila, napakamura. Eh, actually, sabi ko nga kanina, as low as 20 pesos, makakapag-unlimited lugaw ka na. Eh, talagang kayang-kaya sa bulsa. Yes. And ito yung talagang mga comfort food Yes. na talagang hinahanap-hanap natin. Wow.
Panawad lang pi. Nakakot branch. Jen. Ay. Alright, so ayun guys. Another place for you to check out. This is a 24/7. Mamihan, Gotohan. So, nag-enjoy tayong sobra. Yes, this is another place for you to check out. Uh-huh. This is 24/7. After mga party, pwede kayong dumaan dito anytime, any day. Ayun guys, so this is Vincap. Located po ito sa may Friendship Highway, Barangay Kutkut, Angeles City. Ayan. Pinaka-landmark natin is near yung Sunset Subdivision, Trade Trade, yes. High School. And yun guys, if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. We hope to see you here. So that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out.